eh. Ano pa? Ano doon marikinig mo? Balik-balik ibunta. Marabas kita. Ay naman. Yan mo yakon mga rabas na yan. Saan lang kita kapaliman man? Hindi sana pa din. Bakit kita? Sa baka kayo pala, ano kung marapalido mas baka kayo, sintro? Kita, ano lang kita? Painom lang kita kung masira mo ng mga mali mo. Oo. Pwede. Yan. Pwede. Mga lamang kita. Saan doon mo lang pwede? Ang harap ko pa rin ni Milk din naman. Sa ano? Big Bro. Hindi naman. Sa may kakanig kami kois, wala? Naman sa hardware, ikaw naman. Hardware. Eh, magpalita kayo. Doon ang pako. Pamilya. Pamilya. Ako. Yan. Ano pamilya? Polisiya na kayo dito. Dahil man kayo na nagka... Dahil ko kaya ara. Bira tayo makapasintro. Bira mo duman sintro. Dahil ko ara. Kung nagkuhan, miltingan, mapapakalan sa mga hardware. Mga pako pa lang yan. Pako. Hindi pa rin siya Gusto. gusto. O mananagot ka. Mano kita, mabang kita kasi sakyan. Para nagot mo lang. Kan na pa din abang dyan ka. Ako doon sa pagkikuha ng sakayan. O sige, tapulong ko na sa nakamudyang. Ayaw. Sige pa rin. Sige pa rin. Nawi. Up! Maray ka. Ang naming busing. Ay, sus! Wala kong naman, oh! Wala ka pala magkibuhi naman. Okay, paminalos pa sana to. Ano lamang? Mapa baka kaya ka. Ay, sus, haranay. Ikaw man sana? Pira ang bayad kasi dito ma'am. 20 sana, naman, 20 pesos, 20. Hindi ka pa talagang... Dahil pa kung binamano, salamat sa Diyos. Direct man sa imo. Ah, lunad na. Alat ko na. Makailan kong kamang pa lang. Nata. Ugto na nga. Hindi ka pala magkipasero. Hindi pang buwi naman. Nagparalamaw ka naman kaya. Nag-night rider kaya ako sa pangge. Night rider kang... May pasahero mo na matanga. Igwa, mga aling Manila, igsarabat ko subas. Manila na dahil naman nga yung mga tao sa Manila. O ano? Sarado dahil sa agyang pasiling duman. Apo daw kung sa mga may pag-iriba kung dumaan pwede yung ano dyan. 20 ha, 20 sinabi mo ng 20. Paday! Mana ka mo paday! Mana! Mga para ako bagay na eh. 20! Dahil mo naman nga rin mababawi. Ah, 20 na sinabi mo sa kuya. Di ka na lumaylay ang bunay-bunay sa pasiring sa bakakay. Lalo may man lamang, tabak kung may man ang bunay, sa'yo mo man. Paano man nga rin kami, tamay rin naman kami lumagkimilte sa hardware. Hardware milk tayo. Ayun, dahil ka pala kaduman. Paano naman nga rin kami? Oh, ano? May reklamo ka? Mus na, binamano man lugod. Laylay kong laylay. Tama naman kita. O, sa'yo na kayo masakay. Balik kaya, balik. Ano? Ay, no, tabi. Rescue, tabi, rescue. Ano po lang muna sa MDRRM, oh? Natatanag ko aya ka ba dyan? Tampalingot ka. Naglalaylay na ba? Nagaligay ka pa nga ni nagpipinan man. Laylay na. Nagpipina, naglalaylay na ba? Ano naman ba yan nga niyan? Dahil ka nga ni magparaktik dyan, oh? Naman makahiro ko, ano? Ang sabi mo, pero ikaman sana. Ano ang gigibuhol mo? Ano ang gigibuhol mo? Ano nga ang problema mo? Idinimandata ka! Patungarlong ko rin ang padyan. Idinimandata ka! Dadyabyot ka! Nireklamo sa pasahero tabi. Bawal bagaan. 20? Hindi masinda. Yugon mo ah. Mabaklay na dyan akong sulo. Ang pajak niya, binayaan niya baga pa rin. Ano yan sa padyak? Hiling mo ng driver niya. Binayaan si pajak. Binayaan mo ah. Bumulta na kalig di tagisan, madrive ka na eh! Yugon mo, nabu niya dadaay, pabakal ko ang padyak mo, di bahala sa buwan mo. Anong takiyuli? Pwede pa. May pakilo tayo, hindi naman kayo manayule. Ay, pamali ba? Ah, sige. Kamu niya naman kayo, binayaan na nga na eh. Abo ka lang talaga kayo na eh! Wala ka sa buwan, wala sige. Dumunag di ba ka pa de? Dumunag sa driver. Karalason tanay mo. Sa tuya na yun eh. Sa kuya na eh. Binayaan niya, nabo niya naman. Pabakar tayo pa rin. Dahil na kita mapabakakay, mapaligas pi kita, tapakapabakal kayo na eh. Yo. Masirili kita. Pwede. Yugon mo. Pagka bili kita. Mas, baka bili sa makuha kayo na eh. Yan. Madumang kita sa pinakabaoran na kaunahan. Saan pa rin? Shocking inasan. Ayo, mana ka?
Saan kita kan mababakaltakan sa kunya na sa hardware manggara. Siguro pa din ba? Baka manggabuti ka. Mabuti ka kahit pa. Ay sa buti. Mabuti ka yan. Sa isa kay JB. May mga inasal naman. Dua ito. Mabuti ka na ito. Pinasal niya. Kaya na talaga buminul pala sa driver. Hindi ka pang giling baga. Sige ang kiling-kiling. Ito na driver ah. Ano? Abo ka na talaga kainin! Ay na talaga nag-driver. Hindi nag-dribble. Mabulta na kita. Tato, di pabakal tayo. Kapag alam ka nang ta. Binayaan na baga.